Happy Valentine's Day pala sa lahat. Tamang tama, tara magluto tayo ng dinuguan. Napapanahon. Ayan. Ito pala yung mga ingredients niya. Ayan, galunggong na isda, okra, siling berde, sibuyas, kamatis, kamyas at dahon ng pandan. Ayan. Tapos flex ko lang ng konti yung kutsilyo naming made in USA. Tapos taran, hiwa na siya. 'Di ba ang galing? Ayan, dati kasi akong empleyado ng Fruit Ninja. So ayan. Salang na natin yung kawali na may isda. Ayan, ayusin lang natin ng konti. Ayan, tapos lagay na natin yung mga ingredients. Ayan, ito pala yung mga ingredients niya. Kaso, yan, excited yung kamatis, nauna na siya. Sige, unahin natin yung sibuyas. Lagyan natin yung sibuyas, yan. Yan. Tapos sunod na natin lahat, ganun din naman yun eh. Yan, ayusin lang natin para hindi masyadong magulo. Yan. Tapos sunod natin yung siling berde na bulok yung dulo. Yan, shoutout sa nagbenta sa akin noon, bulok yung dulo. Lagyan natin ng isang basong tubig para may konting sabaw. Yan, tapos ito ang ating secret ingredients, ang Knorr pork cubes. Yan, para maglasang baboy yung ating isda. Napakasarap niyan. Yan. Lagay lang natin yan. Lagay natin sa gitna. Yan. Tapos takpan lang natin. Hintayin lang natin siya hanggang sa kumulo. Yan, ayusin lang natin yung takip. Hintayin natin hanggang kumulo. Buksan pala natin yung kalan. Paano kukulo yan? Adjust lang natin sa medium heat. Yan. Pag kumukulo na siya, yan. Yan, kumukulo na. Lagay na natin yung ating okra. Hinuli natin yung okra para hindi siya malabog o magkadurog-durog. Yan, papangit yung gulay pagka masyadong lutong-luto. Lagyan uli natin siya ng konting tubig kasi nabawasan na yung sabaw. Yan. Tapos lagyan lang natin siya ng yan, asin, pampalasa. Yan, para ma-enhance yung lasa niya. Napakasarap niyan. Yan, tapos takpan lang natin uli. Hintayin natin hanggang sa maluto. Yan. Mga siguro 30 minutes. Luto na yan. Tapos, ito. Yan, luto na ang ating pritong galunggong. Napakasarap niyan. May toyo at kalamansi na may sili. Tara, kain tayo.